ganito. Iba naman po. Low rating po. Pero makikita, pag nakita ko mukha, matatandaan ko po. Ayan ate, ano O, ano? sino? Ayan. Anong gusto niyo dito? Malago. Ayan, malago. Oh, super lash. Ah, alam mo yung pangalan talaga niyan? Alam ko siya. Mayana. Pag yun akong isa-isa, ito dami po ng pangalan niyan. Marami din po kaming lash bigonya. Talaga? Ay, ano ba yun? May hams hindi nakita. Ano na lang? Ah, pwedeng masilip ko yung bigonya niya. Sure, doon tayo sa baba. Isa lang naman po may-ari. O sige, dito muna tayo sa mga mayanan. Oh, sige, no problem. Nagustuhan ano pa po ba ko. ang gusto nyo? Iyan, ibang kulay din yan. Oo nga eh. Ah, teka lang. Ito rin po, wala pa kayo gusto. Gusto nyo lang po. Iba-ibang variety na hanapin natin. O sige, sige, tama, tama. Ikaw yung pumili kung anong gusto nyo. Hahanap lang ako. Oh. Mahal ano? Yung iba. Iba-iba po yan. Ilalagay ko Yan. lang dito para alam nyo kung mayroon kayo o wala. Tama. 15. Di na tayo lugi. Opo. Kasi yung iba ayaw nila magpatawad. Yan po eh, wala kayo niyan. Kaso nga lang maliit. Kung gusto nyo. Meron ba tayo neto? Yan pa yung isa. Ito. Kasi ma'am, ano, nangunguleksyon din ako eh. Okay po. Wala lang po. Kaya nga po May 50 varieties na ako. Kasi yung iba, ibibenta ko yan. ito, meron na po kayo. Ito yun eh. Ay, ayan. Meron po kayo ito. Meron ko yun. Ito po. Saan po? Ito? Ito? Ayan. Parang meron. Ay, ito. Yan. Hindi po, ilagay natin. Pero yung iba, kahit pare-pareho na lang. Kailangan mga... Ito, maganda rin to pag lumaki. Kaso ang liit niya eh. Kaya ngayon lang. Pero lalaki po yan. Huwag kayo Oo. mag-alala. Mabilis naman ako. Opo, buhay naman po yan. At saka gusto nila sa mainit. O sige, anuhan mo na. Ako ng... Para iba-ibang klase. Oo. Ito. Yan. Ayan. Ganyan lang talaga kulay niyan. Oo nga. Parang meron na tayong ganito, no? Ito yung ganito. Brown na ma-orange. Oo. Ito na lang, ma'am. Ayan na lang. Yan. 15 lang naman. Medyo... Kukuha na lang kami ng mga iko-collection ulit yung iba. Opo, bahala po kayo. No problem. Yan. Kayo Nandito po na naman may- kami. Sa garden. Ibang garden. Tingin-tingin tayo dito. Yan. O, sige po. Ito yung kanilang mga kutsarita. Yan. 15 lang. Pati yung mga mowa nyo. Yung mowa nyo, 15 lang. Anong price? Ah, pag marami, 15. Ah, Ano yan dito eh? itong ano nyo, magkano yung ganyang ano, Mickey Mouse nyo? Bigay ko sa inyo 300 na lang. 300. 300. Pero 300 ko na lang bibigay sa inyo. 300. Yung mga- Wait lang. Abot kaya na rin. Ano eh, kakunti na lang ang flash kong bigonya. Naubos na. Yung mga ganito po yung bigonya, magkano? Ito po. Ayan. Lash yan. 600. 600 yan. Okay. Pero pag mga ganito, yan. Ayan, may 350, may 300. Ah, 350. Yan, mga ganyan. May 300. Ito po, Ganda. Jesus buying 1.5. Ayan. Ano, Jesus Vine? Jesus buying. Ganda. 1.5 po yan. 1.5. Ito po. Ito, ipisya namin 100. Iba-ibang klase po yan. Variety. Ito guys, yung ipesa nila 100. Eh, yung ganito nyo, Rose po yan, ah, 160. 160 ang rose nyo. Marami din po kaming ibang klase na saging, variety. Yung mga ganito yung saging, magkano? Ito po ay 400. May pink, depende sa size. And then, naubusan po kami ng stock by, kung babalik po kayo ng Friday or Friday kayo para mai-ayos na namin ang galing. Yung mga bago po kami dating. Sige po, kami, tignan po natin. Naubusan po kami ng stock. Kasi sunod-sunod po sila. Yung mga ganito yung mga butterfly pag nasa pot na magkano? 100 na po sila. 100. Pag mga ganito po, magkano yung mga pot nyo na ano? Mayroong 350, depende po sa laki. Ayan. 350 to 500. Pero pag mataas na, below na dito, mataas na po. Ah, yung mga ganito pong mga caladium nyo.
Ayan po yung 100. 100 lang, Kanya, guys. mayroon din Ganito. pong, depende rin po sa ano. Eh, ito, ano pangalan ng plants na to? Fern. Fern din to? Ano Opo. magkano yung mga ganito nyo? 150. 150. Yan po, ang mga plants ni ate. Eh, yung Eugenian nyo, magkano dito? 75. 75, guys. Video-video tayo sa mga plants ni ate. Yan. Ay, yung ganito nyo, magkano? 100 lang po yan. Ano ba pangalan nito, ate? Persian. Persian Shield. Ito, yung mga bigonya ni ate, mga 100 lang yan. Yan, Ay, ito po yan 100. yung red po. Ay. Red po yan. Ito. Ayan po ay, I think 150 yata yan. Hindi may sure. Sige na, 150 na. Hindi ba pwedeng 100? 150 na lang, sige. Wala rin may amin, patay ako. Ano ang pangalan ng ano? Ng Raffle. Red raffle. Red Rapon. Opo, ito yung Isama mo na to. angel. Yung angel, magkano sa inyo? Medyo light po yan. Magkano po yung ganyan nyo? Ito po sa akin, hindi ko kasi ito biniak, 350. 350. Yung kay mama, nabiyak ko niya, may 300 siya. Ah, may ganito ako. Magkano sa inyo yung ganito, ate? Ah, ito, 400. May price na pala. Ayan, strawberry ice. Ay, mas malaki po doon, 400. 500. Ayun, yan kasi yung una ko gusto. Ano nito, ate? Katrina. Katrina nila, guys. 650. Ayan. Kita nyo, ang ganda. Ito, may mga price na yung iba dito. 350. Ito. 500 yan. Ay, mahal talaga to. Pero, swak na swak naman, ano? Oo, kasi ito daw. Po, 500, guys. Ayan po, yung mga plants nila, may mga price na 400. Oo nga eh. Gaganda eh. Hindi ko lang kabisado yung mga pangalan ng plants. Mas maganda sana kung may mga pangalan. Magkano yung ganito? 700. Seven. Thai crotons. Thai na Thai talaga. 700. Yung ganito po. Ay, mother po kasi yan eh. Kaya, not for sale. Mother, not for sale. Ang gaganda. Yung mga adonsoni nila. Magkano po dito? Ang gaganda ng mga pole nyo. 600. Ito mother. Ito fiber. Iba-iba pa sa fiber. Hindi ko pa alam kung magkano pintahan. Okay. Kasi akin yan. Ang ganda. Ano bang plants to? Ito ba yung ivy? Ivy purple. Oh, okay. Magkano po yung ganyan, ma'am? Ay, ano po, mother pa po lang nag-ano pa pa lang sa si Rato. Ayan. Thank you. Peru. Red cardinal. Magkano po yung mga price niyan? Ayan, sinasabi na ni ate yung mga name ng mga plants nila. Ito, Germany, 1,000. Red cardinal, 2,1. Si Rato. Magkano pa? 1,400. 1,400. Pero ang gaganda ng mga ano yun ito. Ayun ang maganda. Talaga may mga rare dito, no? 20 day dito po. 1,600 po ito. Going 4 leaves. Ito, 20. Ano? Benta natin? 2,500. Anong pangalan uli ng plants nyo, ate? Monticola. Monticola. Mahaba po kasi yan. Monticola lang naalala na. 2,500. Ah, ito maganda to. Ayan. Ito, anong ano neto? Scalpro. Magkano po yung ganyan nyo? 300 lang po yan. 300. Ito, sinuwata. 300 din. Pabili kang sinuwata, mahaba. Magkano yung ganyan? 300. Ganda. Ah, ito. Hindi ako magkakamali. Birkin to, di ba? Yes. Ayan, sa ulo ko na. Magkano yung ganito nyo? 400 na lang. 400. Mamay mo rin ako na. Anong gusto mo dyan? Yun Ito. lang yun. Red Emperor. Red Emperor. Ganda. Magkano yung ganyan? 1,1 lang. 1,1. Tatlong dahon. Pangmaya na muna tayo. Yun lang. Pakita natin yung Ito. Pakita natin yung mga plants ni ate na mga rare. Ayan talaga yung target ko, doble cara.
Siguro doble cara din ang ano neto eh. Price. Collegium din to, di ba? So, iba-iba klase. Magkano yung ganito nyo? Talaga? 300. Yung mga ganito nyo po, Ayan si Bagel Leaf. Ito po ay 160. 160, 150. Opo. Naglalas po kasi yan. Sobrang laki. Oo nga, 150 siya. Teka lang. Maganda ng mga plants ni ate pala dito. Kahit tagu-tagu lang eh. Yung mga fern niya, mga silver satin. Dito mo, ate magkano yung silver satin nyo? 150. 150. Yung mga philodendron nyo po dito magkano? Okay lang, maganda naman. Tingnan na lang natin po yung kanyang mga plants. Yan. Ganda. Ah, ito. The best ko to. Magkano yung ganito nyo? May kanya-kanya po yan. Na presyo. Ayan po, makikita nyo guys. 500. May 600. May tawad pa po yan. O, may tawad pa raw, sabi ni ate. Yan, nakikita nyo ba yan? Kagaganda. Uy, pero mura na yan. 600 talaga. Totoo, may tawad. Ayan o. Yung ganito nyo po. Alam ko na. Meron dito. Ito, maganda rin to eh. Ano yan? Medinilla? Oh, Medinilla po yan. Medinilla. Magkano po yung Medinilla nyo? 200. 200. Yung kanilang mga rose na mga malalagong. Gaganda guys, diba? Ayan, 160 lang yan. Variegated 100 po kami. Variegated? Opo, yung dahon niya. Pero ang bulaklak niya ay red. Talaga? 100 po to? Walang tawad? Ito po. Ang kulit ng anak ko. Kulit. Kunin po namin yan, 100. Ewan ko pa kung umayaw pa yung suki ko niya sa 100. Try ko yan. Ito po yung kanilang mga rose yan. Kakapal, 160 guys, di ba? Ayan. Ito mga fortune nyo, ate, magkano? Ito, Ah, yun yung 500 po. 400 na lang po yan. 400 na lang. Talaga, kasama na yung pot niya dito. Opo, 400 na lang yan. Lucky plants talaga to, no? 400. Ayun pa, meron po 120 yan. Ito, tutuloy pa lang. 120 naman yan pag nagkaroon ng dahon. Ayan o, meron na. 120. Opo, bubukan na. Pwede bang 100 na? Babalik ako. Hindi, may naghahanap. Kay Papa po yan. May naghahanap kasing suki namin. Sabi niya, gusto raw niya yung fortune plant. Kasi hindi naman ako mahilig sa fortune plant talaga. Sabi ko, sige, itatry namin. Ayan po guys, kung gaano kalawak yung kanilang garden dito. Ah, ito, yung forever rich nyo. Magkano ate? Sige nga, 75 na lang. Hindi naman malago. Talaga? 7? Wala bang ano? 100 dapat, 75 na lang. Ayan, ayan. Ayan po. Ah. Ipakita niyo yung screen picture. Hindi pa naman buhay yun. Ayan po. Oh, ang ganda nito. Wait lang. O yan, yan, 50. Ah, 50 yung mga ganito nyo. Okay Marami pa lang. po yan. Ay, teka lang. Baka mamay. Ito yung mga hangin plants ni ate. Ito mga volcanic nyo. 300 din. Ah, 50. Ayan. Pero yung iba, mga ano, wandering butal sa 100 sandaan. ng mga wandering Jew nila. Mga volcanic, 50. Medyo madilim na. Itong mga vine nyo, magkano? Vine, tama ba? Ano to?
Keeping Charlie. Ah, Tatlo Keeping 100. Charlie, 300 guys. Ayan po. Ayan, medyo madilim na guys, pero okay lang. Doon, mga keto. Itong mga ano, itong mga plants nyo na Ito, Photos. water plant. 50. 50. Ayan po, at ang lawak. Ah, ito magkano yung ganito nyo? 100. 100. Yung mga ganitong mayanan nyo, pag nakalagay na sa hangin plants, 50. Ang ganda guys, oh. May katawad pa yan. Talaga? Hindi, marami kumuha si mama. Ay, sabi ko sa'yo, pag halimbawa pumunta yan rito mamili, maraming mabibili yan sa'yo. Ito, magkano yung ganito? Ito, 300. 300 din to? Talaga? Ano yan eh? Wandering Blue Copper. Copper. Oo. Okay, 100 yan. Kunin mo na. Yan, ang ganda oh. Copper siya. Sige. Yan. Oo. Ay, dalawa. Para 300. Yung kakaiba naman siya. Yung Creeping Charlie. Ah, ito. Ito, magkano to? 50 yan eh. 50 to? Ano? Oh, sige, ano tawag nito? Anuhan mo ko ng yung volcanic. Ano ba yun? 300 yun? 50 pala yun. Sige na nga. ito mga bigonyang hanging plants. 100 po dyan. Ah, Pati 100. siya. Kasi nga naman talaga. Oo. Mga begonia na talaga. Naman yan. Oo. I-pay siya 100 dito, guys. Yan. Ikay ko ako. Yes, ito 100 na raw yan. 50 yan. Ito yung may-ari. Oh. Ang ganda-ganda. Ang bait. Ito, oh, pinapasok talaga ako ni ate. Oh. Pag talagang mabait ang may-ari, talagang ang sarap mag-vlog eh. Iba-ibang banana. Kaso nga lang, naubusan kami ngayon ng stock. Oh, talagang mabilis sa inyo to, no? Magkano yung mga ganyan nyo? May prices po kasi. Ito. Ah, ito, 500. Opo. Pero alam mo, talagang mura na yan, 500. Pwede mga tawaran yan. Oh, salamat. Basta marunong makiusap pag lang ako susupladahan. Ako, pag manguleksyon ako yan, bibiling ko talaga. Ayan, yung mga kalateyan nila dito, magkano ba kahit medyo madilim na. Kita pa rin naman. Medyo pag mataas din. Ito kasi 150, ito 180. Ah, 180. Ayan, 150. 150. Depende po sa kuha. Ah, okay. Nadidinig naman yan si mama. May 180 kalate, may 150. Ito po ay binubuhay ko mga tinanim Begonia. namin, Okay, yan. O yan o, gaganda na ng mga begonia nila. Uy, ano yan, mga real na ano, mayana? Hindi po, siluksok lang yan. Huwag kang mag-alala. Pag nabuhay yan, nasa labas na yan. Ganun. Ayun po yung spring fling po namin. Galing sa ibang bansa. Mindanao. Ayun po yung kulay. Spring fling. Kulay itim. Ayan yung kulay pink. Ah, yung Binubuhay pink. ko pa. Ayan. Magkano yung ganyan nyo pag nabuhay? Pwede lang 250. Uy, okay na rin. Yan. Anong pangalan yan, ma'am? Spring fling. Ano? Spring? Fling. Spring Cling. Galing pa Mindanao. Galing Mindanao, guys. 250 lang daw yan pag nabuhay. Yes. Yan o, ganda. Kita pa naman. Si alam Talaga? po yan. Hindi po yan si White. Eh, magkano naman po yung ganito Ganun din nyo? po. Pares lang. 250. Uy, talaga, no ba? Ibig sabihin, meron na akong idea kung saan ako pupunta. Yung mga collection, kailangan ng mga vlogger, meron. Ito Diba? ito yung mabili sa amin. Naubusan na ako nito. Magkano yung mga ganyan nyo? Depende sa bagsak ng supplier. Pag mababa ako magbibigay. Oo. Kasi minsan up and down eh. Di ba, siyempre, kailangan natin kumita. Oo nga, totoo. Oo, kami din, ganun din eh. Hindi lahat baba ang presyo. May time silang na ang taas. Ganda ng begonia, guys, oh. Ate, ano mo nga dito? Yan, di ba? Medyo ginabi na kami, guys. Pero sulit naman kasi unang-una ang bait ng may-ari. Ayaw ni ate magpakita. Ate, ano pangalan ng garden mo? Celia's Garden. Celia's Sa Garden. mother ko po yun. Oh, eto po, nandito po kami. Ate, ano bang lugar to? Pook po. Puok to, Silang, Silang. Cavite. Yes. Okay, salamat ate. Na, kumuwali. Ano pangalan po nito? Ang ganda naman. Walichi. Waichi? Walichi. Walichi. Okay. May camouflage na benta ko kanina. Ito magkano yung ganito nyo? Ito 450.
Pero mura na rin talaga. Kung mga rin talaga ng mura, ito, okay na to. Ano po kasi, kung mababa, mababa po talaga bigay. Hindi pwede magmataas. Oo, yung mga ganyan nyo. Ito si ano to eh, Corazon. Ito po ay 300 lang. Ito yung Busiana na green, 250. 250. Yan, gaganda oh. Ito po yung ano namin, green shell. Ito, 450. 450. Uy, yung ganyan yung kalaki, 450. Opo. Sayang, wala akong budget. Ito, totoo yan. Green shield. Opo, 450. Apat ang dahon po niyan. Tinali ko lang diba? para hindi, ano-ano. Sumasayaw Ah, ito, ganito kaliit. Magkano? Meron Ayan pala po. sila eh. Ayan yan. 100. Hindi akin kasi yan eh, kaya hindi ko masabi. Ilang buwan bago lumaki yan? Yung nang ganyan. Yan. Yan ang hindi ko po alam. Yan. Kasi sa akin, basta lang labas ng labas. Pero okay ah. Ito yung guys. 100 namin na Bigonya. oh yan, white pot 100. Ito, Okay. 350 to. Parang may ganyan na ako. Pero anong klaseng bigonya to? Yun lang, polka. Pulka. Magkano to? 350. 350 pulka. Ah, ito mga singgonya yun. Yan ang 50. 50 lang to guys. Murang-mura, kayang-kaya. Yan. Salamat kay ate. Ano niya? Oh, bulaklak. Dumilim na talaga ate. Oo. 200 lang yan. Pabulaklak na siya. Ganda no? Ilang buwan bago tumagal ang bulaklak niyan? Tagal. Hindi ko lang alam pero naabot ng buwan. Matagal. Oo nga eh. 200 sa inyo. Opo. Makapal po yan. Tingnan nyo. Yung iba kasi isang stem lang. Iyan, oh makapal yan. Totoo yan. Teka lang. Yung Melflores na yan, pag halimbawa namatay na yung bulaklak niya, malhalanta lahat? Hindi naman. Hindi. Hindi. Ko sasagot. Hindi ko alam. Hindi na mamatay. Buhay pa Oo. rin yan. Siguro mag-aano ka lang, mag-aantay pa. Mag-a-adjust ka lang. Opo. Kasi Pero ngayon, yung season nila pamumulaklak. Ah, ngayon ang season nila, okay. Di ba guys, kahit madilim, kitang-kita pa rin Melflores. 200 lang. 350 naman yan, isa kayo. Ito, Munaika. Oo, ito. Pang-araw daw ito. Sa outdoor. Sa outdoor, mas Lalo maganda. nagiging pink pag naisigatan ng araw. Magkano yung ganito nyo? 350. Nasa malaking pot na siya. Oh. Hindi na lugi. Ganda. Ito 250. O, di ba? 250. Ito 250. Ito 300. Kasi iba yung supplier namin. Aba, ano talaga? Abot kaya na, masasabi ko. 350. Yan. Ito 250. Bigay ko. 250. May mga price na. Yan. Yung Kasi iba. nalilimutan namin. Tama. Tara na nga. Kwentahan na tayo. Nga. Oh, last yan. Last na last, 450. Hindi mo pwede 400 na lang yan. Joke lang. Sikon ka lang akin. Pag kinuha ko pang busy, wala na Guys, so, ako. last na i-pay siya. Tignan mo. 450 lang yan. Ayan guys, kahit medyo madilim na, kita pa rin naman. Yan. Ito yung mga pinamili ko ngayong araw na to. Yan. Yung variegated na gumamela. Gumamela. Yung mga wandering dew, kasama na yung hanging plants na mayana. Forever Witch. Ate, ano ba itong pangalan nito? Ito si Chuchu. Red Raffle. Oo nga yan, extra. Babae ba yan? Lalaki po. Ay, lalaki rin. Di pwede kay Baste. May ganyan din kaming alaga. Pero Baste ang pangalan. May extra pa si Chuchu. Basta yan. Ano lang yan, 150 guys. Yan. At eto, talagang 15 pesos lang. Nakikita nyo yan guys. Yan o, meron pa silang lure na mayana o. Ito guys 15 pesos. Ang kapal. Hindi na lugi. Sayang no, dapat ang dami yung varieties. Yan. 680 lang yan. O sa bubong daw, sabi ni kuya. Ayan guys, yung binili namin kami sa Sal's Garden. Ang aga, hindi ko sukat akalain. Nailipat na ng asawa ko sa malaking planggana. Yan. Para daw dumami. Yan, last na last yan guys. 450. Hindi na lugi. Ito guys, yung mga mayana na nakikita ninyo. 15 pesos lang po ang pagkabili ko kalaate.
Yung Forever Rich nila, 75 lang. Ito, nakalimutan ko yung pangalan. Comment lang po kung anong pangalan niya. 150 lang yan. Yung kanilang variegated gumamela, yan, 100 lang yan. Ito naman pong green shield na to, yan, 450 lang po. Hi guys! Muli po ako po si Ate Laila. Sana po ay nagustuhan niyo po ang aking video sa araw na ito. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Raymond, at pakipindot ang notification bell para sa mga susunod ko pa pong mga vlogs. Maraming salamat po!